Magandang buhay po sa lahat. Mga kapatid, sa mga nakikinig sa radyo, nanonood sa live stream, at sa lahat na nakikiisa sa banal na misa ngayon, kumusta po kayo dyan sa inyong mga tahanan, opisina o sa biyahe? Sa araw na ito, pakinggan natin ang isang napakagandang pangako ni Jesus sa Ebanghelyo. Peace I leave with you, my peace I give to you. Not as the world gives to, I give to you. Do not let your hearts be troubled or afraid. Ang sarap pakinggan, di ba? Pero totoo rin, ang hirap isabuhay, lalo na ngayon. Dahil iba ang kapayapaan ng mundo. Kapayapaan kapag wala ng problema. Kapayapaan kapag may pera. Kapayapaan kapag tahimik na ang paligid. Kapayapaan kapag okay na ang lahat, saka lang tayo kampante. Ang kapayapaan na ito ay pansamantala lamang. Pero ang kapayapaang ibinibigay ni Jesus ay hindi nakadepende sa sitwasyon. Ito ay panloob na kapayapaan, isang katahimikan sa puso kahit may bagyo sa paligid. Ito ay kapayapaan kahit may problema, kapayapaan kahit may iniiyakan, kapayapaan kahit hindi mo kontrolado ang lahat. Ito ay kapayapaang may kasamang presensya ng Diyos. Jesus is saying, anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, may iniiyakan ka man, may problema sa pamilya, may iniisip sa trabaho o kinabukasan, do not let your heart be troubled. Dahil hindi ka nag-iisa. 3 reminders about the peace of Christ we can get from today's gospel. Una, peace that comes from trust. Kapayapaan ng pagtitiwala. Sabi niya, do not be afraid. May mga bagay tayong hindi kontrolado, pero hindi ibig sabihin wala ng pag-asa. Pag hindi mo na alam ang gagawin, magtiwala lang tayo sa Diyos. God is working even in silence. Pangalawang reminders from this gospel, peace that comes from presence. Kapayapaan ng presensya. Hindi sinabi ni Jesus na aalis siya at iiwan tayo. Sabi niya, I am going to the Father for your good. Kapag may faith tayo, nararamdaman natin siya kahit hindi natin siya nakikita. Para siyang hangin, hindi nakikita, pero alam mong nariyan lang siya. Pangatlong reminders from this gospel ay peace along the journey, kapayapaan ng paglalakbay. Sometimes, peace does not mean staying in comfort. It means having courage to continue. Peace is not the absence of storms, but knowing that Jesus is in the boat with us. So kaya mga kapatid, tandaan natin ito. Kapayapaan na tunay, hindi galing sa mundo, kundi galing sa Diyos. Hindi ito nawawala sa gitna ng unos, kundi mas lalong lumalalim. Hindi ito tahimik lang sa panlabas, kundi panatag sa panloob. Sometimes, we are so busy with work, social media, and people's opinions that we forget the most important voice, the voice of Jesus saying, peace I give you, not as the world gives. The peace of Christ does not come from everything is okay. It comes from even when things are not okay. I know Jesus is with me. A simple yet powerful reminder, if Jesus is with you, there is peace. Even when there are problems, there is still hope. So kaya mga kapatid, iyan ang inaalok sa atin ni Jesus ngayon. Isang kapayapaang hindi panandalian, hindi mababaw, kundi isang kapayapaang malalim at pangmatagalan. Kapayapaang nagsisilbing angkla natin, bumabangon sa atin, at paulit-ulit na nagpapaalala sa atin that you are not alone. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.